At ngayon naman, it's already 3 p.m. Yes! Wow! Mukhang may pakyawan na namang magaganap. Kasama ng ating mga gardener. Dito tayo sa lilim. Medyo mainit. Ha? Marami itatanim? Ito lang mo naman. Ang saman. Ano yan? Ampalaya. Tsaka sitaw. At sili. Oo. Ang sili, hindi yan ano eh. Saan man na? Hindi, sili pwede yan dun sa likod ng ano eh. O sa harap eh. Dito pa sa gilid ng A-house. Dito na, para garden talaga. Ang bagay. Yan ang sitaw. Ma? Kasi simula pa lang. Oo, simula pa lang snacks na kaagad. Hala, di ba naman? Oo. Tapos wala sana. Tama yan, na-snack na. Grabe, oy. Iba talaga, iba talaga. Ako lang pera. Eh, mas ito kamatis. Soak the seed in water for 4 to 6 hours. Diretso na magi kami. Sa biyan diretso. Basa man po ng Picture naman dayon. Ay picture. Bisbisan niya. Dayon, Ford! Dili na sa... Ano yan sa'yo? Ano? Pino. Ayan yung mga gamagapang. Yes. Ah, okay. Yes, ma'am. Kaya siya, kaya po siya pinaganyan ni Brenda. O, pakita ko sa inyo yung ibabaw. Ayan, pinaganyan po niya. Para sa ampalaya, pipino, Yes, o ma'am. patola. Ilan? As, naripod. same na gihapon po. Isang dangkal lang? Ano dalawang dang. Dalawang dangkal, ang pagitan. Kasi 70 seeds ang sa isang paki. Tapos hindi ko iba na naman. Pwede lang po magsobra, pwede lang na ano. Ah. Tapos ilang buto. Dalawa. Tapos tsaka siya didiligan. Ah, Lugi yan pag ako nagdangkal eh. Ah, talaga? Ha? Nakatanong namin. Hala, di ba no? Siya nag-snacks na siya no? Di ba no? Mm. Grabe ka. Nabayran na bayataan eh. Eto sitaw. Di ba dapat Wow! Wow ha! Mamaya na makagbayad ha! di ba dapat dito yan sa gilid para aangat dito? Tagtatatlo eh. Ah, dito lang sa gilid. Ah, okay. Akala ko dito. Makuha ka nga ng tubig ma. Sige ma. At napalisiya oy! ang pisa ipaan para patay ko na. Ewan ko ba? Hindi talaga ako. Hala! Grabe bamba! Grabe bamba! Ayan na tawag ko ang sulat. Grabe bamba oy! Sige sa ingon. Piriya. Ha? Di ba ninood? Ano daw? Awal mo na katotohanan. Andi, ala pak. Mag-snacks na ta. Wow, may snacks na ma. Snack na. Ang hindi pa nakatanim, hindi pa snack. Oh, hindi po. Nagtaniman ako ma sa imuha. Nagtanim ako ng mga utang ko ha. So makakain ako. Pengi! Nung nang. Ang dami niyan anak, bawasan mo pa. Yan, good job. Baso ba? Naragi baso lang. Ano to? Tae. Ano ba o ano? Natali sila. Ba't ganito texture? Tae na. Ano, paano to, saan gawa? Mm. Rice pan. Na ako. Giniling na bigas. So,
Paano to ginawa? Abangan nyo po sa vlog ni Rhea. Back! O si Uyong! Busog na? Na. Sa isang balot, tigi ilang buto? Depende. Tapos may possibility na pero lahat naman siya tutubo o yung iba hindi. Depende rin. Ang dami nito, ang haba oh. Paikot. Ano ba? Tapos, ay, ito yung mga fish, oh. Ano ay! Ay! Ano yan? Nag-brown siya. Ay, parang iba na yung color ng mga isda, oh. Pa-feed tayo sa kanila. So, it's feeding time sa mga fish. Parang iba na yung lahi nila, no? Eh, ba't parang dito na sila? Tilapia? Oo. Pero may halo na dyan na hito. Diba? May hito tsaka karpa. Parang may mga ibang lahi. Tapos, Nakapagluto na ba tayo nito? hindi pa, pero sila Kuya Bimbo nakapag ano na sila. Kasi maliliit pa. Doon oh, doon nakatambay yung mga malalaki. Ito oh. Sinusugod na. Parang gutom pa man sila. Marami pa ba? Konti na lang. Magsasabi pa sila mamaya. Oh, nauusan na. You want more? I can't hear you. You want more? Hey! You want more? Say! Gutom pa sila. Yan, dito naman kumukuha kami ng tubig para pandidilig sa halaman. Taray, no? Easy access na. Pero ngayon parang ang hina ng tubig, no? Yung patubig. Watering station. Asan ba? Sa hilera mo? Asan banda? Yung may mga lubog? Yes. Kapag daw. Yeah. Para buo. Bakit? Ha? Hi guys! Ha? We're so busy na naman dito sa Hinagua Nature Park. And as you can see, we're here at our garden. Our communal garden. So, we will put Ayan, dilig-dilig na. Wala, tilapia is outside. Ano? Tilapia is going outside. So, ayan na mga moms. Natapos ang ating ano. Actually, hindi naman siya nakakapagod. Siguro lang gawa nung init. Ano? Ali. Lapit kayo nang. May sinasabi siya. Ano yan? Hi! Ayan na. Tinatapos na lang nila Bating, nila Jayford, sa Iching. Yan. Yung iba pa mga tatanim nilang gulay. Diba? Sabi nga nila, kapag may itinanim, may aanihin. So, sa ating mga farmers, mabuhay kayong lahat sa pagtatanim ng mga gulay, mga palay, at kung ano-ano pa para may makain tayo dito sa mundo. No? So, God bless everyone!